Dito kami guys ano sa Magallanez. Part din ito ng Clubber Surigao del Norte. Which is nandito kami sa may near ng eskwelahan ng ano ng Magallanez, Barangay Magallanez. So may nakita kasi akong ano magandang ilog dito. So kasalukuyan nilang ginagawa ng dike wall para hindi siya ma-landslide. Tapos ngayon, ito yung gusto kong makuhanan ng aerial view, which is sa drone shots, cinematic. Try natin kung ano yung magiging resulta niya guys. Kasi hindi ko pa nakikita ano to, nakikita lang to dati pag yung mamamasyal dito ang ginagawa ay lalakad-lakad, ganyan, etc. So ngayon, ito near na tayo ng ilog. So, ng river. Ito yung tawagin nilang Magallanez River. So itong river na to, diretso-diretso to dun sa may Sabang. Dun sa sa may ginawa natin ng vlog no ng karan upload ko. So tuloy-tuloy natin to. So ang ating oras po ngayon is around 2 o'clock in hapon. So ito yung ano nila. Ayan yung dike. So galing no? May hagdanan siya guys. For future, pwede kang bang may hagdanan siya. Maganda guys. Ganda rito talaga sa Clubber guys. Actually yung sinabi kong maraming mga lugar dito na hindi niyo pa nakikita. Hanggat nandito ako sa base, hanggat dito ako naka-base, kuha na natin ang mga gandang cover po through the drone, also vlogging. So ganun po. Magallanez, Barangay Magallanez. Okay. Keep watch guys. Panoorin natin. Balik pa tayo. Kalisod sa punsa ububuer. Take off.
Perfect, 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 perfect. So guys, thank you so much. Malakas ang akin talaga. Sinadya ko kung ano yung hindi ko malakas ang akin. Pero kaya-kaya yung solusyon guys. Talagang matapos sa malakas na akin. So, yung sinasabi ng iba na malakas ang akin, hindi may pagpalipad ng Spark DJI. Dito po yun talagang pinalipad ko yan kasi talagang kayang-kaya niya susunod yung pwersa ng hangin. Kahit saan mo siya dalhin, kahit mapailog siya o ano siya, talagang kaya-kaya niya. So guys, thank you so much. See you next video. Ito, yung mga kasama ko. Ito sila. Yan. Mga sweetie. So guys, see you next video.